Dito kami ngayon kay Mama dahil saktong 2 taon na ngayon. Okay na guys. So, ayun yung liminis namin. Basal kami ngayon guys. Bali, Yeah. part 21 ngayon si Mama. Bali 2 taon na siya guys. Ayun guys yung ating page na yun. Part 21 guys. Yung bagong palitan yung ano ni Mao. Benta rin ata nangyari ko. Ano? Yung March 21 guys ngayon. At 21 taon na guys. Bali ano na. Saktong 2 taon si Mama ngayon na wala. Ayun. Naglilinis lang kami dito sa harapan. G, patagin mo na lang yan G siguro G. Huwag na tanggalin yan. Yan, patagin mo na lang dyan. Yan G oh. Yan. Ipatag mo na lang dyan sa ano naman. Ayan. Yan G. Patag mo na lang dyan sa ano niya. Ayan. Kasi di din na natin maayos yan. Kuya. Ganyan lang muna siya. Yes, Binjing tumutulong guys. Di mo na siya pumasok guys dahil masaya muna kami kay Mama. Bali, saktong 2 taon si Mama ngayon guys. I miss ka. Ang bilis parang kailan lang guys ngayon. 2 taon na nakakalipas. Ito yung 2 niyang anak. Parang kailan lang. Napakabilis guys. Bali March 21 siya. Ano guys. Mamatay. Ngayon guys. Ayan. Ayan. Papasyal kami yan. Dito yung mga anak niya. No? Ayan na tayo guys. March. Ayan. Bali. March 21 guys. Anong yan? Webes Jing? Ye. Araw ng Webes guys. Ngayon. Dito kami. Yan pwede na yan Jing. At alam mo naman ito Jing oh. Itanggal mo Jing yan. Lagay yan. Parang kailan lang, napakabilis ng panahon. 2 taon si Mama. At siyempre, hindi naman namin siya makakalimutan. Guys, meron pang alagang ito. May sinama kaya itong alaga, G? Hindi. Yan sa akin. Kaganyan lang. Iniwan yata dito, Jing, no? Iniwan dito. Sama na sama, guys. Anong ginagawa mo, G? Dito ka. Nagtabi-tabi tayo kay Mama. At 2 taon na nakakalipas guys. At ngayon muli kami nagsama-sama. At ngayon din namin na nagsama-sama para i-vlog ito. Pero pinapasyalan namin lagi si Mama. Pero hindi na namin siya binablog. Siyempre for personal na lang yung guys lakad namin. Pero ito naulit-uli ang aming pagbablog dito sa ano. Kasi yung nga Jing. Bali 2 taon na ngayon si Mama. Bilis na Jing no? Jing, wala tayong dalang ano, pansin di Jing. Nakalimutan natin Jing. Handila. Jing, nakalimutan natin Jing. Yung bandila pala. Dapat nung bumay tayo merienda, dapat. So dito kasi guys, may kalayuan dito guys. Pag pumasok ka na dito sa lugar na to, Wala nang tindahan. wala ang ano kasi guys, malayo na yung tindahan dito guys. Tingnan naman yung paligid guys. Oh. Grabe. Nakikita nyo yun guys. Ito yung apartment. Balik na dito siya sa ibaba si Mama. Isipin mo Jing, no? Binulot nila itong isa, oh. Binulot nila. Hindi na alam kung nasaan, ano, nakalagay, oh. Pati ito po. No? Maraming binubunot na, Jing. Iba pa, bago pa po. Ji, tara. Sama-sama na tayo dito at ito na natin tapos yung ating video. Dito na kayo. Ito mahaba na yung video natin guys. At dito na namin tatapusin namin yung video guys. Nandito yung 2 niyang anak. Si Renji at si Jingjing. Ito guys. Kaya papaalam na kami sa inyo mga. Sa sunod na lang uli. Renji, dito ka. Para makita ka na. Kaya dito namin tatapusin natin yung video guys. King. Kaya abay na muna tayo sa titi. Babu! Ting! Bye-bye!